Ay to. Kami diri sa kuan. Among meeting sa usan yung pahak. Pahak Barangay Hall. Ito sa simbahan ni Pastor Jaime Umpad. Nami mong Lake Pastors meeting. Yung mana ni Ito may diri. Ano na daghan kayo diri. Mana kay libre may pa dito kay naghatag pa may registration. Tag 100. Nani kung mga pastor, mga pastora ni tanan din ni kasagaran. Ha? Pastora. Nani sa second floor sa barangay hall ang sa bus na babaw sa pahan. Pastora. Hi. Kumusta ka? Okay ra, Pastora. Ang managti ayon. Si Pastor, si Pastora. Hello, Mike test. Announcement. Pastor Heidi. Okay, ako lang po ano ng opportunity ha, mo announce lang po. Karon sa September 15 na ito nga activity, katong i-post ka ni Pastor Chumar, na ang to, mukulit na ta, ikanyanan siya nga magkwanta ka ng registration. Pwede ra yun, mo advance tag payment sa atong registration. Naman na to ka na, o pwede ra po. Naman na to GCash number, isend na lang ninyo, but let me know nga, kinsa tuhan, nag-send po ng GCash ha. So, pwede na yun. Karon kung naay mo hatag, okay ra yun po, anong dawaton. Okay, thank you and God bless.